Patuloy po ang pag-usad ng proyekto ng pamahalang panlungsod sa pag-install ng solar lights at sa iba't ibang bahagi ng Dagupan. Mula nang ilunsad po ang programang Bagong Enerhiya, higit 300 solar streetlights na ang matagumpay na na-install sa mga pangunahing kalsada, barangay, paaralan at maging sa mga liblib na mga lugar sa lungsod. Layunin ng programang ito na mapanatili ang kaligtasan ng mga residente laban sa posibleng insidente sa madidilim na lugar at mabigyang liwanag sa mga daanan upang mapadali at mas mapanatag ang paglalakbay ng mga motorista at pedestrian lalo na sa gabi. Ikinatuwa naman po ng maraming Dagupenyo ang pagliwanag ng mga lugar na dati madilim at delikado, lalo na sa mga lugar na mataas ang daloy ng tao at sasakyan. Para naman umano sa concern or katanungan kaugnay sa nasabing proyekto, maaaring makipag-ugnayan sa numerong 0921-481-9411. IFM News. IFM News. IFM.